Kapatid, kami po ay lalakad ngayon at nahanap po kami ng makakainan yung masarap at sulit. Kaya po nakaano po kami lang nakadagpunaro kami, hindi po kami nakapugit. Kaya wala naman po kasi lutuan doon sa aming napuntahan. Kaya naman po maghanap po kami kilawin o ano masarap na makakalin dito dahil dagat ko dito may kilawin mo silang isda. Ano po tayo? Sige po mga kapatid, mamaya na lang po. God bless po. One, two, three, four. Ayun, may nakita na po kami kakainan kaya babalikan po namin. Salamat po. Ito po ang ulam. Kalabasa? Taho? Ano po ito? Ano po luto ito?
ano pong luto ito? Ah, hindi ko alam. Doon po ba? Sa ano rin? Tichong kawali po yun? Yun ang in-order ko isa. Ha? Ah, meron na. Gusto mo order pa tayo? Chichong bulaklak. Oh, chichong bulaklak. Opo. Ito, laing to. Order na rin to. Alright. Ha? Mag-hi ka. Bagong subscriber. Uy! Puta, nakakalimutan yung sticker ko. Pwede pag, ano, pagbalik ko, magkikita ko dito. Hindi ko kasi yung sticker eh, pwede magdikit dyan. Ito si kasamang vlog, kapatid na vlog. Kalimutan ko yung sticker. Sausawan, nawala. Sa Tagalog, saukan. Oh, buwa. Pagbuwa. Siya po ang pinag-ano namin sa paggawa ng sausawan dahil galing po siya sa CR. Kaya po yun. Kaya masarap. Saka po masarap. Meron naman po tayo pasalubong. Ayan. Ito pasalubong. Uy, bukayo. Magkano po ganito nyo? Magkano ganito? 120 po. Okay, pagkakain na namin na. Ah, sige, sige. Ah, tuloy po kayo, tuloy po kayo. Ano po ba may paglilikod namin sa iyo? Nagugutom ako. Ah, nagugutom ka? Ah, sige, kung may pambayad ka, kumain ka. Pag ala, huwag. Okay? Okay. Ah, sige po, kakain muna po kami at kami po ay nanginginig na sa gutom. Yan po ang aming pagkain. Ito po hindi ko alam kung anong luto. Yan po ang favorite ni Richard, dinuguan, halaman. Yan po ay laing. Hintay pa po namin yung ano. Yan bulaklak. Ayun na. Yan po, dumating na po ang tinawag na lechon kawali. Sarap po to. Kaya tignan po natin. Halo? Oo. Ito po ang Pamuloy Tuloy Vlog. Kaya siya tinagsilang ka. Tapos na po kami kumain mga kapatid. Dumiretso na po kami dito sa Museo de Baler. Matatagpuan po ito sa malapit po sa munisipyo. At dito po ay kaya ang problema po ay bawal po pala mag-video sa loob. Pero pwede po kayong mag-picture sa loob. Ang pinagbabawala po ay ang pag-video. Kaya po lahat po ng mga kagamitan at mga ginamit ng panahon ng Kastila, dito nyo po makikita sa loob. May mga kalumaan nga po at mga ibang picture. Sige po, picture lang po mapapakita ko sa inyo dito. Kaya tuloy po tayo para makita po ninyo ang loob ng Museo de Baler. Sige po mga kapatid.
naman po tayo sa kubo. Po. Yan. Ito po ang Casa de Maestro Lucio. Yan po. Hindi ito yung bahay ni ano. Ito ang bahay niya. Hindi bukod ba yan? Meron pa isa. Yung isang bahay. Oops. Ito po ang Casa de ano, pasok po tayo. Yan po. Yan po si ating late Manuel L. Quezon. Yan po. Ito naman po ang produktong ginagawa sa baler. Tulad po ng suwiki, ang tawag po sa Bulacan yan. Hindi ko lang po alam kung ano ang tawag sa kanila dito. At mga basket, at mga lagayan ng mga isda. Basta ho yan ho. Andito naman po yung tinatawag na almiris. At saka po lagayan, ayan po almiris. Ito po yung lagayan ng mga suka siguro o tuba. Ito dito naman po ginagawa yung pinipig kung tawagin na palay, dyan po binabayo. Ayan po ang picture ni President Manuel L. Quezon. Gagawin po tayo dito sa labas. Puntahan na po natin ang bahay ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Malapit po ito sa Maymel munisipyo. Kaya po samahan niyo po ako para maipakita ko sa inyo. Dito naman po ang Philippine Charity Sweepstake Office ng Aurora. Ito po. Po. Tayo ulit oh. Okay, dali habol tayo, habol. Thank you po. Ito naman po ang kanilang tinatawag na shrine ng baler. Po. Hindi po kumpleto pagpunta nyo ng baler pagkala kayong po. Bahay ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Po. Libutin po natin ang bahay ni Nanay Aurora Aragon, Quezon. Ito po ang bahay. Paparegister pa yata. Paparegister pa. Yan po ang kabuuan ng bahay ni Nanay. Pasukin po natin ang bahay ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Samahan niyo po ako dito sa pagpasok sa bahay ni Doña Aurora, Quezon. Kailangan lang po nating magparehistro at magbayad ng 100 bawat isang tao. Pwede mo na pong libutin ang buong kabahayan.
Ayan po, ito po ang hagdanan nila. Kung tawagan ay balkonahe. Tara po, samahan niyo po ako para makita niyo ang kalooban ng bahay ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Yan po, bungad-bungad wala po yung picture na po niya ang makikita niyo. Yan po. Sa labas naman po ay yan po ang bungad ng kanyang pasilyo. Diretso po tayo sa loob. Makita po ninyo ang damit na sinuot niya na dito po sa loob ng bahay, yung kimono niya ni Doña Aurora. Yan po, ma-preserve na po. 1948 po ito pong damit na sinuot niya. Sa gawin naman po nito ay dito po yung pagkainan nila. Ito po, may kasama po mga palayok at siyempre po may konti pong inumin. Siguro po ay alak po siguro yung nakalagay dyan dahil for mga ng alak, mga wine, ganun po. Yan po. Dito naman po ay mga nakadisplay na painting. Yung iba po nito yung mga donate para po ilagay na po dito sa loob ng kabahayan ng ating yumaong Doña Aurora. Yan po. Appreciate po nila ang bahay kubo nito. Siguro po sa panahon noon ito ay mansyon na sa panahon nila Manuel L. Quezon, ating presidente. Yan po. Dito naman po ay kumbaga sa nung araw, ito po ay pinaka fire exit po para sa atin. Ito po ay may mahaba pong hagdanan. Ang labas po nito doon po sa likuran. Doon po tayo pumasok sa harap kanina. Dito naman po ang para pong emergency exit po nila nung araw. Ayan po ang kabuuan. Siguro po itong mga kahoy nito ay yari sa sa yakal, kaya tumagal ng ganun hanggang ngayon ay andito pa. Ito naman po yung tanggapan nila, pinakasalas. Ayan po. Talaga pong itukod la po ang kanilang bintana. Napatunay la po niya na wala po siguro magnanakaw nung araw. Dahil dyan la po ay makita nyo kung gaano kasimple yung bahay ng ating may bahay ng ating presidente ni Manuel L. Quezon. Yung kanyang mga larawan. Ang po ay ang larawan niya na pinakasimbol po ng mga tanawin dito na mapupuntahan nyo. Ayan po. Ayan. Diretso po tayo. Ayan po. Ang sariwang hangin po maano nyo rito. Ito po ang kabuuan ng kabahayan. At meron pa po tayong pupuntahan dito sa kabila, yung kwarto po para pong conference room po nila. Ito po ay yung salas na sinasabi ko sa inyo, tanggapan. Tapos po dito po yung ito po pala yung picture nilang mag-asawa. Ito po, pasukin po natin yung sinasabi ko sa inyong pinaka-conference room nila. Samahan niyo po ako at para po makita niyo ang kalooban ng conference room nila. Sige po. Yan po. Picture muna tayo. Ayan. Isa pa. Alright. Ito po yung sinasabi ko sa inyong conference room na nila. Dito ho siguro nagmi-meeting sila pagka meron silang gagawing panukala sa batas ng Pilipinas. Napakasimpleng lugar po ito. Yan po. At punong-puno naman po mga
picture nilang mag-asawa, mga anak. Ito nga po pala yung kanilang buong pamilya. Yan po. Panganilang anak na babae. Yan po. Na-present pa rin po nila yung picture na ito. Ito po yung mismong kasaysayan ng baler na hindi ko na po babasahin. Yan po. Para po pagpunta nyo rito, yung ibang gustong pumunta, kayo na po makasaksi ng ano neto. Mas may na po yung personal nyo makita. Isa pa po yung larawan nila ng kalamang bagong kasal ng mag-asawang Manuel L. Quezon. Yan po mga kapatid. Sige po, maraming pong salamat. Dito naman po tayo sa tinagurian lang Hanging Bridge. Dito po marami kayong mabibiling mga souvenir items. Kung ano po gusto nyong iuwi sa inyo, sticker, dikdikan, sangkalan, at mga souvenir po, mga keychain. Pag makit po kayo dito, magbibigay po kayo dito ng meron po kasi dito ang donation box. Kaya bahala na po kayo kung magkano gusto nyo ibigay, para po ma-experience lang namin yung hanging bridge na tinatawag, isa sa tanawin dito sa Baler Aurora. Dito po, sabi nga ng amang ko, hihiluhin ka, magbabayad ka pa. Kasi ho dito, medyo mauga po ang dahil nga po hanging bridge, medyo may ugoy po siya, para dinuduyan, para pala po ma-experience natin ito, pinuntahan po namin dito ang hanging bridge. Yan po, makita nyo po.
channel. Subscribe na po, like, and then pindot na po ang notification bell. Salamat po. Mga kapatid, pabalik na po kami. Paano pong magpalipad ng drone, kaya na po medyo lobat po kasi maghapon pong walang kuryente sa baler. Natapat-tapon naman namin yung power interrupter dito, kaya naubos po ang namin battery. Dahil po kami nakapag-charge, di man na po nakapag-charge, nakapag-charge po kami sa power bank laho, kaya konti lang. Ito po, pagtsagaan nyo lang po. Ito pong bata nito ay si Ermita Boy. Shoutout sa iyo, Ermita Boy. Shoutout din po nga pala doon sa bago kong subscriber na nagtitinda ng ubi jam. Shoutout po sa inyo, ma'am. God bless po. Hello po.